at miting kasapatan. Sikapin maging tapat at patas kaniguan. Bayan lagi ang unahing paglingkuran. Ang magsasaka at mangingisda, kabalikat ng inang bayan. Ang minimit na kaularan, maabot sa basbas ng may lalang. Saka at mangingisda, kabalikat ng inang bayan. Ang minimit na kaularan, maabot sa basbas ng may lalang. Ang minimit na kaularan, maabot sa basbas ng may lalang. Masaganang araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong Regional Executive Director, Arnel de Mesa ng Kagawaran ng Pagsasaka, Riyon 4, Calabarzon. Ito po ang programang Talakayang Pangsakahan ng Calabarzon. Dito po ay malalaman natin ang mga bagong patakaran at pamamaraan sa pagsasaka, maging sa pangingisda, mga aktibidad at serbisyo na ating isinasagawa at handang ibigay para sa higit na ikaunlad ng ating mga kababayang mangingisda at magsasaka, at iba pang mga bagay na maaari nating mapakinabangan sa araw-araw nating pamumuhay. Kaya tayo na't makinig at sama-samang matuto, makakuha ng mga kaalaman at mabigyan ng inspirasyon dito sa Talakayang Pangsakahan ng Calabarzon. Talakayang Pangsakahan ng Calabarzon, hatid ng Department of Agriculture, Region 4, Calabarzon. Mga usaping pangsakahan ating matutunghayan. Sama-sama nating pakinggan ang Talakayang Pangsakahan ng Calabarzon. Masaganang araw po at masayang araw po sa inyo dahil masaya kami dito sa booth. Kasama ang ating makakapanaya maya-maya lang ipapakilala ko po. Magandang araw po sa inyong lahat sa mga nakikinig sa atin sa kanilang mga radyo sa pamamagitan po ng radyo natin 106.3 FM at ng Kiss FM 95.1. Ako po si Amelin Ray at sumasa atin na naman po ang isa na namang edisyon ng ating programang Talakayang Pangsakahan ng Calabarzon. Ito, papakilala na natin ang ating makakapanaya ngayong araw na ito, walang iba kundi ang OIC-Chief ng Planning, Monitoring and Evaluation Division ng Kagawaran. Walang iba kundi si Ma'am Ella Obligado. Ang tunay na pangalan ni Ma'am, Maria Ella Cecilia Obligado. Di ba? Ang haba-haba. Buti hindi ko in-include yung middle initial nun, Ma'am. Ma'am Ella, magandang araw. Hello, magandang araw, Amelie. Ayan. At welcome po dito po sa ating program. At kanina pinag-uusapan namin ni Ma'am dati hindi kami magkaharap, di ba, nung ini-interview ko siya. Pero ngayon ito. At tuwan-tuwa siya dito sa radio booth. Maraming salamat po, Ma'am. And syempre dun sa mga nakikinig sa atin, if ever po na hindi nyo po napakinggan itong ating episode, ay maaari po kayong pumunta sa ating Facebook page. Department of Agriculture Region 4A. Yung mga episode po ng mga nakakaraan ay pwede nyo rin pong mapanood at mapakinggan doon. Again, Department of Agriculture Region 4A. At ngayong araw na ito ay pag-uusapan naman natin ang PMED, kumbaga, sa pagpapaikli po niyan. Ano ba yung functions nito para mas makilala ng ating mga kliyente, no? Ng ating mga tagapakinig, ng ating mga nanonood sa Facebook. Okay, wag na natin patagalin, Miss Ella, kasi po mabilis po ang oras. Ayan, at madalas nag-overtime kami. Okay, syempre yung words, no? Yung tatlong yun, planning, monitoring, evaluation. Pag narinig mo yun, may idea ka na, ano? Kahit papano kung ano yung ginagawa po ninyo. Pero syempre, mas ipapaliwanag niyo po sa amin. Ano na lang po yung mga sections na under po ng division, ma'am? Actually, ang Planning, Monitoring and Evaluation Division, meron siya talagang dalawang official na section. Yung planning at saka yung monitoring and evaluation. Plus, meron kami isang unit, yung management
Information System Unit. So, 3 grupo po yung nagtatrabaho under the PMED. Yes po. Pero pag-usapan muna natin yung planning. Yes po, ma'am. Ano po ang kahalagahan muna ng planning, ma'am? Sa sarili ninyong pagkakaintindi. Actually, ang Planning, Monitoring and Evaluation Division, ang planning section namin, kami ang nagbabalangkas at nag-spearhead ng preparation ng mga plano ng ating opisina. So, lahat ng interventions na makikita nyo ngayon, yan ay binalangkas ng PMED. Yes po. Nire-review po natin yan para po yan ay sabihin na nating mag-contribute dun sa ating goal na increasing production, increasing income of farmers, at saka po yung climate change resilience. Yan. So, tinitingnan po natin dapat yung mga pinapropose natin mga plano, pumupunta po siya dun sa mga outcomes na gusto natin natin. Kumbaga kayo yung nagsaset ng direction natin. Actually po, ang nagsaset po ng direction natin is the central office, our secretary. Kami po, make sure namin na yung direksyon ng tayo po ay nakaagapay or nakaangkla dun sa direction ng secretary. At the same time po, yung po namang ating uniqueness as a region ay naipapasok din natin dun sa ating mga plano. So that's ngayong panahon na to, I'm glad to say na yung ating pong plano ay nakalusot na sa House of Representatives. At kasalukuyan po itong dinideliberate. That's for next year. Yes po, for 2018. Dinideliberate po ito sa Senate. So kapag ka po ito na-aprobahan na, ito po ay aprobahan ng Presidente. Yes, ma'am. And ito po yung magko-constitute ng ating plano, ng ating plans. And ito ang magsasabi kung magkano ang magiging budget natin for the coming year po, 2018. And of course, to get everyone on the same page, ika nga, di ba? Ayan. So, planning napakahalaga talaga yan. Yes, ma'am. Silent nga ba kami? Maligalig daw kami. Pero actually, yun po yung kasi ang makikita natin yung operations. Usual natin nakikita yung operations group kasi sila talaga yung nandoon sa grassroots, nakikipag daupang palad sa ating mga farmers. So kami po sa planning, meron din po kami mga engagement na ganyan, but it's more on consultation, yung mga pagtatanong sa mga farmer, pangungumusta sa kanila, para naman po yung ating ginagawang mga plano ay nakaangkla pa rin doon sa pangangailangan nila. Kasi kung mawawala po tayo doon sa mindset ng mga magsasaka, hindi natin sila mauunawaan. Tama. At saka, yung pinopropose natin, hindi naman pala talaga yan yung kailangan nila. And the plans are prepared not only by the PMED or the planning section. The plans are prepared by all of us here at the region. So, lahat po dapat may take dun sa plano. So, kapag ini-implement mo na siya, everybody has ownership on the plano. Para hindi yung, ikaw lang ang propose yan, bahala ka na dyan. Kumbaga kayo lang yung nagko-consolidate. Yes po. And consolidate review. Not just consolidating, it's collecting lang eh. It's more of the reviewing and more of the critiquing kung ano po ba siya, aangko po ba siya dun sa direksyon ng direksyon ng secretary po natin. Kumbaga yan din yung heart ng organization natin. Opo. At saka po syempre with our yung pong kung sa pamamagitan po ng mga planong ito, ma-execute natin yung vision din ng ating Regional Executive Director, si Sir Arnel. And if I may, Miss Ami, i-share ko sana. Kasi alam mo naman, ang bago nating Regional Executive Director, ano po siya, batang-bata po siya, and napakahilig po niya sa mga bagong teknolohiya, yung paggamit ng bagong teknolohiya. So, I'm proud to say na ang director po is nagkaroon ng interest on or talagang yun talaga yung interest niya to develop our management information system. So ngayon nga po meron na po tayong may bago na po tayong mga server, and I'm sure na notice mo na much improve ang ating Wi-Fi connectivity. Malakas po siya, ma'am. Yes, oo, talagang, and hindi dyan natatapos kasi on the succeeding year meron na naman tayong proposal na luckily kasama sa National Expenditure Program po natin, yung
And with that, pati yung mga istasyon natin, mai-improve na po ang kanilang connectivity. Uy, maganda. So, yes, ma'am. Talagang, ano nga daw tayo, pilot nga daw tayo sa buong Pilipinas kapag nagawa natin to. Yes. And of course, nandiyan na po yung security ng ating mga databases. Kasi, ang mga karaniwan pong mga sistema, ngayon ay, electronic-based na, web-based na, and dapat po rin ang Department of Agriculture umaagapay sa bilis ng panahon. Sumasabay. Sumasabay. Sumasabay sa bilis ng panahon. And with that, dapat po yung updated na rin tayo sa ating MIS system. Yes. And the most important thing is we must be able to use yung management information system po natin para mas makapag-deliver tayo ng better services to our client. Tsaka importante yung accessibility ng mga information na gusto nilang malaman. Kahit yung mga profile natin about a commodity, di ba po? Ayan. So, talagang pinagtatrabahuhan natin yan, ma'am. Nabanggit mo na rin yung isa sa mga unit ninyo, no? Yung MIS. Ayan. Yes po. Sige, ma'am, tuloy natin. Ano pa po yung ibang mga ginagawa under that? Yung sinabi mo kanina, gusto kong sundan. Ano po yun? Yung paggagawa ng plano tungkol sa mga commodities. Ito naman po, ako rin po ang nag-head ng iPlan component ng Philippine Rural Development Project. Yes, so, ma'am. ito po, as the word says, iPlan. So, ito yung mga tungkol sa pagplaplano. Kami the iPlan group works with the local government units. And actually, we work with them so that the LGUs can prepare their commodity investment plan. So, before kasi, ang mga plano is more on, parang generic ba siya na, paano ko ba sasabihin yun? It's more on, hindi siya masyadong focus sa commodity. Ngayon, with the advent of the PRDP, at saka po, nakabase doon sa resulta ng studies na ginawa, yung value chain analysis po, yung mga planong nagagawa ng mga probinsya ay talagang focus on the development of the commodity. At the same time, kasi pinag-aralan niya muna siya before starting, yung mga sub-projects po niya is really intended to increase the farmer's income at saka po dapat po yung mga projects na ma-aprobahan ng PRDP makaka-increase talaga ng income nila at saka makaka-increase ng productivity ng mga target na mga magsasaka. So, at bago natin ma-attain yung kagustuhan natin na mabenta nila or magkaroon sila ng kita, kailangan pinagkaplanuhan talaga natin. Kaya nandyan yung value chain analysis kung saan ini-include po natin yung mga stakeholders natin on the industry, halimbawa kakao, di ba po? Coffee, ayan. Magkano ba yan sa inyo yung farm gate price niya, 'di ba? Paano ba yung ginagawa ninyong strategy on how to produce, on how to sell it, ano pa yung mga pwede nating gawin. So, napaka-importante niya. Kasi ma'am, yung with the value chain analysis, na idro-drawing mo talaga yung industriya. Yung po mga bottom lines nila, na nakikita mo talaga, at saka napapag-diskusyonan talaga. So, kung ano pa yung gap, yun yung gagawan mo ng mga proyekto. And dahil identified mo yung gap, syempre may pangangailangan, merong problemang masusolve, at ang expectation natin dyan ay magdadagdag yan ng kita sa kanila at magdadagdag po ng production sa kanila. Ayun. So, we do away with yung doing mga projects na ang mamahal, tapos biglang palpak naman pala, hindi naman pala kailangan masyado, ganun. At saka isa pa, ito rin po yung nagiging platform ng pagtutulungan ng iba't ibang ahensya. For example, yung pong ang DA can do the production aspect. Ang DTI, papasok siya, can help in the marketing, in the trading aspect. Ang DOST, pwede po siyang pumasok to assist on the yung mga bagong technologies po. Yung convergence nandyan. Yes, nandyan po talaga. That's on our provincial commodity investment plan. And I'm glad to say that all provinces of Calabarzon ay meron na po silang kanya-kanyang commodity investment plans. Wow, that's good. And ang ating mga value chain analysis,
sa pamamagitan nga po ng ating mga kasama natin, si Chief, si Kevin, si Sarah, si Ayesa, ay nakapag-create na po, nakapag-ano na po tayo ng madaming mga commodities na, ma'am. So, may lowland vegetables na tayo. Alright. Yung mga prutas natin, banana, saging, pineapple, meron Guyabano. na. Not yet. Not yet, okay. Kasi ang priority po is banana, saging, saging, pineapple, and mango sa Ayun. CALABARZON. And we have, Actually, nabanggit siya ni Ma'am Risa. Yun nga, priorities. tapos po yung dairy cattle po. Tapos ngayon ongoing yung iba pa naming livestock and poultry. Yung cattle, yung poultry egg, at saka yung broiler, at saka yung goat, ginagawa ngayon ng grupo po. Ano pa ba masasabi ko sa PRDP? Ayun ma'am. And nakakatuwa kasi na-observe din namin na parang mas tumaas yata ang investment. Mas tumaas ang investment ng LGU sa agriculture dahil po dun sa exercise po ba na ginagawa yung pagpaplano, parang mas siguro I would like to claim na nagkaroon ng mas lumalim yung awareness and interest ng mga LGUs na mag-invest sa agriculture. Kaya napaka-importante ng planning. Yan. Puputulin muna natin ang ating discussion, Ma'am Ella. Magka-commercial break lang tayo at sa ating pagbabalik, syempre, ipagpapatuloy po natin itong discussion tungkol po sa functions ng inyong division. Tutok lang po dito po sa ating programa. Para fantastic, mag-organic. Narinig niyo na ba ang organic agriculture? Organic agriculture? Ang organic agriculture ay isang sistema ng pagsasaka na hindi gumagamit ng kemikal na abono at pestisidyo, growth regulators, anumang hindi natural na pandagdag sa pagkain ng hayop at genetically modified organisms o GMOs at mga produkto nito. Ang impormasyong ito ay hatid sa atin ng Department of Agriculture Region 4 CALABARZON Organic Agriculture Program. Para fantastic, mag-organic. Si Manny Pacquiao, senador at boxing champ para sa White Corn Grits. Ito ang pagkain ng kampyong katulad ko. Mais, para sa mas malakas at malusog na Pinoy, magmais tayo. Ang mensaheng ito ay hatid sa atin ng Department of Agriculture Region 4 CALABARZON Corn Program. Talakayang Pangsakahan ng CALABARZON, hatid ng Department of Agriculture Region 4 CALABARZON. Mga usaping pangsakahan ating matutunghayan. Sama-sama nating pakinggan ang Talakayang Pangsakahan ng CALABARZON. Nagbabalik po tayo dito sa ating programa Talakayang Pangsakahan ng CALABARZON at kasama pa rin po natin ang OIC-Chief ng PMED o ng Planning, Monitoring and Evaluation Division na si Ma'am Ella, na talagang napakagalang sa akin, Ma'am, at maraming po. Ayan. At sabi niya sa akin, naninibago daw siya. Caring-caring naman, Ma'am Ella. Okay, pinag-uusapan natin yung planning. Balik tayo dyan, Ma'am. Yes. Nabanggit nyo kanina yung tungkol sa budget. Exciting yan pag sinabing budget. No? Pwede bang malaman, Ma'am, ang budget natin for next year? Ay, alam mo, medyo tumaas yung budget natin next year. Kung ma-approve to ng Senado, kasi dati, ang budget natin, around 1.2 billion. Okay. Ngayon, nadagdagan naman ng konti. Naging 1.454 billion ang budget natin. So, mga 254 billion. So, not bad, diba? Yes. So, oo. Basta tumaas yun yung importante. Yes. Oo. And of course, yung mga kasamahan nating farmers dyan na nagre-request ng mga equipment. Huwag po kayong mag-alala dahil po may ang pinapropose po natin at most likely na ma-approve na budget ay around 168 million para po sa mga equipment. Mga around 100 million para sa irrigation network services. At ang paborito ng lahat, ang farm to market road. Opo. Meron pong mga around 500 million po tayong matatanggap po dyan. Ma'am, para sa kaalaman ng lahat, ano yung proseso sa pag-approve ng budget? Saan-saan siya dumadaan para malaman natin? Ay, opo. Actually, dito po sa region, nagkakaroon po tayo ng
pagbubuo muna ng ating budget ayon sa ating pangangailangan. And after po nang mabuo natin yung ating budget, ito po pinapasa natin sa central office at ito po nag-undergo ng internal kasi kasamahan na pa rin natin sila sa DA. Internal budget hearing. So dito po ini-screen yung mga pinropose ng region at saka ng mga iba pang agency kung akma nga po talaga dun sa direction ng DA, dun sa overall direction po ng DA. And kapag ka po pumasya siya sa internal budget hearing, nagkakaroon po ng technical budget hearing with the Department of Budget and Management. Alright. At ang Department of Budget and Management po ang maglalabas ng National Expenditure Program or the President's Budget. So, ibig sabihin, yun po yung pinopropose ni Executive kay Legislative na aprobahan na maging budget sa loob ng isang taon. Pero bago pala tayo makarating doon sa internal budget hearing, yung pong binalangkas nating plano ay pinapadaan muna po natin yan sa National Executive Development, National Economic Development Authority or ang NEDA. So, inihaharap po natin yan sa Regional Development Council para po ma-endorso. And inihaharap din po natin yan sa civil society or dun sa mga farmers association kung katanggap-tanggap po ba ang budget na pinopropose natin. So, yun po yung mga process, may mga proseso po ng consultation before we can submit our budget. Ang haba pala yes, niyan. Ma'am, yes, and it takes too many overtime. Kaya palagay ko sa puntong ito ay kailangan kong batiin ang aking mga kasama. Andiyan po si Miss Edna, si Jade, si Jessica, at saka po si Amor. Kasi po sila yung nagwo-work under the planning section. So, sila po yung mga nagpupuyat. Tsaka nangungulit sa inyo, sa mga kasamahan natin dito. Oo, yan. And, hindi pa tatapos doon. Yes, ma'am. Hindi pa? Hindi pa. Papasok na po siya ng legislative process. So, dinideliberate siya sa House at saka dinideliberate siya sa Senate. Minsan magsabay to na ginagawa. So, sa Committee muna of Agriculture and then saka po siya pupunta sa plenary na. Dapat dun sa plenary session, dapat ma-endorso ang budget natin para po makalusot po siya. And then, this will be approved tapos po yung i-aprobahan ng Presidente. Ayun. Yan. And may budget na tayo. Yes. Pagka hindi siya nangyari, ang alam ko, yung previous year's budget, yun yung magiging budget mo as long as hindi, halimbawa kasi, previous year's budget ang mangyayari. So, kung halimbawa hindi siya na-aprobahan, edi yung dati nating budget, yung 1.254. And of course, nire-review kung ano yung mga, halimbawa na-implement na, hindi na natin pwedeng ulitin, di ba? Okay. Pero let's be positive na ma-approve yan. Oo naman. Dahil malaking tulong sa ating mga clients. Yes, maraming madidisappoint kapag hindi na-approve yung budget. Correct. So, okay na ba tayong iwanan ng planning, ma'am? Yes po. Okay, ready na ako susunod. Ayan. Monitoring, pagsasamahin ba natin, monitoring and evaluation? Actually, it's one group lang. One group lang, okay. Actually, yung monitoring is tinitingnan natin kung anong status ng project. Of course. And evaluation is tinitingnan natin kung anong effect ng project, diba? So, dahil hindi naman ganun kadami yung aming mga tao, mas focus kami on the monitoring. But we plan to do something about it. Okay. By next year, meron daw kaming na-approve na 1.5 million na isang proyekto for the monitoring and evaluation. So, dito natin sisimulan yung mas malalim na pag-evaluate ng mga proyekto po natin. So, ang monitoring po kasi tinitingnan po natin kung yung mga targets natin ay na-achieve natin at o kaya na-accomplish. So, dalawang aspeto po ito, yung table monitoring at saka po yung site visit or actual monitoring. Ano yung table monitoring? Ito, ma'am, yung pagre-report, pagbabalangkas ng report natin, ng accomplishments natin. So, dito po nababanggit yung online database, ODCS, Online Database Capture System, kung
saan yung nililista po natin kung ano na yung mga interventions na nagawa na natin or na-accomplish na natin. At the same time, inililista po natin kung sino-sino yung mga beneficiaries ng ating So, ang ating mga intervention ay may mukha. Kasi kilala natin kung sinong nakinabang doon sa intervention natin. Opo. So, yan po yung mga, dito ka na babatiin ang aking mga report officers. Dapat wala kang ma-miss, mama. Yes, magtatampo. Talaga, magtatampo talaga. Oo. At dito ko babatiin ang aking kasamang si Ate Eva, si Miss Odette, si Beverly, si Mary Ann, si Kuya Edwin, at saka si Kuya June Corpus, at si Jet. Marami pala kami sa monitor. Kasi kailangan naming maraming tao for the site visits. And even yung mga grupo ng planning, kapag medyo lull time, yung wala masyadong ginagawa on planning, nag-join din sila on the monitoring. Kasi gusto na at saka kulang po kasi sa tao sa dami ba ng interventions na ini-implement natin. Ganyan. So, with the online database capture system, kilala nga po natin kung sino mga mukha. Kilala natin or alam natin kung sino mga farmers ang nag-benefit sa ating mga interventions at kung nasaan ang ating mga interventions. So, kung babalikan mo siya, madali mo siyang makikita. At saka meron din tayong geotagging. Napaka-importante niyan. Opo, yan. At no less than our Regional Executive Director ang nagpauso niya. Oo, diba? siya nga. Kasi doon sa project niya, under the Mindanao Rural Development Project, dito unang nakita yung geotagging. Kasi with this geotagging, ano ba yun? Nilalagyan mo, ang term ko siguro doon ay inilalagay mo or itinuturo mo sa mapa kung nasa saan yung intervention. Opo. So, pwede mo siyang mamarkahan doon. So, kapag hinanap mo, pwede mo siyang balikan kung nasa saan siya. Kumbaga, ini-include mo siya sa mapa. Yes, oo. At saka, isa pa with this geotagging, nakikita mo kagad yung influence, ma-assess mo, influence area niya, ganito pala. Yung palang intervention inilagay sa bayan. Di ba? Yung mga ganyan. Madali. Madali. Maganda talaga siyang tool for monitoring and evaluation. Ayan. Tapos, ma'am, rin, nagsa-site visit din kami. Yan, yung sinabi mong kanina. Yes, kasama. Tapos, ang isa pa rin ito, yung isa nating kasamahan, si Amor. Siya yung RAFC coordinator natin. And, hinahandle din po niya yung isang group, yung ating partner, ang mga farmer and fisher folk partner po natin. Si Sir, dahil nga po nagkasakit si Sir James Argusino, ay si Sir Pedrito Calo ngayon ang ating AFC coordinator. AFC chairman. And sila po, ang isa rin po nilang function ay tumutulong po sila sa monitoring. So, with that function, nakikita rin po ng private sector kung paano natin ini-implement. So, mas nagkakaroon ba ng check and balance dun sa baba. And sila rin is on the policy making body din po kasi ang AFC. And nakakapag-recommend sila sa atin, nakakapag-suggest nila sa atin on how we can improve or better deliver our service. Kasi ang hirap naman nung implement ng projects tas walang feedback, di ba? Yes, that's the word, feedback. Sila yung nabibigay sa atin ng feedback. At saka, nakikita, iba kasi yung mata ng private sector at saka iba yung mata ng government sector. With the private sector, nakakakuha tayo sa kanila ng inputs ba on how we can better deliver. Ayan. So, yan. Meron pa ba, ma'am, under monitoring and evaluation? Yun po, dapat po ma-assess na on the evaluation part naman. Tinitingnan natin kung paano nakakatulong ang proyekto sa ating mga hindi constituents, sa ating mga stakeholders. Stakeholders. Halimbawa po yung farm to market road, ano bang epekto niya? Yes. Ay, of course, binubuksan niya yung isang lugar for development. Hindi lang yon, yung po mga merkado ng mga tao doon na ilalabas ng barangay na idadala sa market. So, nagkakaroon ng more choices sa mga farmers kung kanino sila magbebenta. And with that, nagkakaroon po ng
parang sa presyo, nakakahagal sila ng price. Kung Yan. magkano nila ibebenta, may choice sila kung saan at kung kanino at kung maaring kung magkano nila ibebenta yung kanilang mga produkto. May domino effect. Yes, Yan. oo. And punta tayo dun sa unit ninyo. Though nabanggit niyo po kanina, ma'am, yung ilan sa mga ginagawa under ng Management Information System. Ay, sa management information system natin, nandiyan pala si Miss Julani Castillo, si Jordan Cabanding, at saka si Lawrence, and The rest of the gang. the rest of the pogi boys. Mga boys kasi yung mga kasama natin dyan. And sa management information system nga po, yung meron na tayo mga na-procure na server para po maging lagakan ng ating database. And dumadami na po ang database na pinapatakbo ng ating database system na pinapatakbo ng ating opisina. And we have to protect them, secure them. Of course. Ayun, yun po yung trabaho ni Management Information System. Bukod sa pag-maintain ng ating website. Yes, yung website nga po pala natin. Yes, so, ma'am. meron kaming bagong graphic artist na hinar. So, ina-expect ko na mas mag-i-improve pa yung ating mga website na na-develop. Ayan. So, natakal na natin lahat? Yes, Ang ma'am. under ng inyong division, napakalawak, maraming tao. meron pa. Yes, ma'am. Ano yan? Yung pong ASEF. Yes. Kami rin pala yung kami rin yung ngayon kasi yung ASEF loan ay hindi masyadong aktibo at saka dati kasi nagkaroon ng moratorium on the ASEF loan. Ngayon po meron ng bagong guidelines na I'm not sure kung na-aprobahan na or ina-aprobahan pa, but the ASEF loan will be managed by the Land Bank. So, ayan po. Pero po yung mga existing na nakakuha na ng ASEF loan, kadalasan po nire-request kami to assist on the monitoring of this ASEF loan. So, ina-assist po natin yung mga taga-central office para i-monitor nila kung anong status na nung ASEF at saka yung ma-encourage yung mga dating borrowers na magbayad po dun sa kasi merong mga iba na hindi nakakabayad. Pero, maganda po ang repayment naman natin dito sa CALABARZON. And the ASEF Scholars, ayun. Tumutulong po tayo para po i-promote ang ASEF scholarship at the same time yung pong matulungan din po yung mga SUCs na mag-collect na ng mga dues po from DA. Kasi merong ilang panahon na hindi sila nabayaran, so we're working on tulungan po na mabayaran yung mga schools na i-implement ng ASEF scholarship. Okay, so that's it. Yes, ma'am. Okay na, ma'am. Limited ang time natin. Hingi na lang tayo ng message kay Ma'am Ella. Kami po ay ako po ay si Ella. I'm from the Planning, Monitoring and Evaluation Division, and kami po ay hindi nyo man kami palaging nakikita sa field. Kami po ay nagsiserve sa inyo sa pamamagitan ng pagka-craft o pagbabalangkas ng mga planong inyong kailangan, napapanahon, at saka po kapakipakinabang sa amin pong mga stakeholders. So, kami po is palaging at your service. So, kung may kailangan lang po kayo, dito po kami sa DA Regional Field Office 4A sa Visayas Avenue, Diliman, Quezon City. At ang office ni Ma'am Ella matatagpuan sa second floor po ng opisina. Yan. At pabanggit nung landline natin, ma'am. Ay, oo. 928-9859 po. Doon sa mga nakakapanood sa atin sa Facebook, pina-flash po namin yan sa screen. Yung mga pwede nyo ring tawagan na iba't ibang offices dito po sa region. Maraming salamat, Miss Ella, for your time. Ay, thank you, Miss Ami, for talaga namin. for giving us the opportunity to promote our division. Ayan. Bigla talaga nag-iisip ako, may nakalimutan ba ako? Next time, pwede pa tungkol sa PRDP, yung I-plan, mas pag-uusapan natin. Yes po. Sige po, sure. Check natin kung meron kang nakalimutan na batiin. Oo pag napanood nila, no? Sa planning, tapos naman ako. Sa monitoring, tapos din. Sa MIS, tapos na din. rin. Very good. Oo. Tsaka yung sa I-plan, tapos na rin. Thank you, Ma'am Ella. And syempre, dun sa mga nakinig sa atin at makakapanood po nitong aming video sa Facebook nga po, ulitin ko, Department of Agriculture Region 4A.
paki-like na rin dun sa mga hindi pa nakakapag-like ng page namin para po updated sila. Yan, sa mga news din na ating nilalagay doon tungkol sa mga activity po dito sa regional office. Magpapaalam na naman tayo sa ngalan po ng aming Regional Information Officer Pat Bulanhagi at sa bumubuo po ng Information Section. Ako po si Ameline Ray at sumaatin na naman ang isa na namang episode ng Talakayang Pangsakahan ng CALABARZON. Ating napakinggan ang Talakayang Pangsakahan ng CALABARZON, hatid ng Department of Agriculture Region 4 CALABARZON. Magsama-sama tayong muli sa ganito pa ring oras. Sumainyo ang programang Talakayang Pangsakahan ng CALABARZON. Ako po ang inyong Regional Executive Director, Arnel de Mesa, na nag-aanyaya na ugaliin po nating makinig sa ating programa para sa mas makabuluhan at maunlad na agrikultura. Masaganang araw po sa inyong lahat.